Tuloy-tuloy ang panalo ni Grandmaster Wasiso dito po sa Division 2 ng Championship Chess Tour Drills Cup 2024. Sa semifinals, eto na. Kalaban niya naman po si Grandmaster Shan ng Armenia. Kailangan po ulit maka 2.5. Pag naka 2.5, move on sa finals ng winner's bracket. Ano ang nangyari? Tingnan niyo po, Wasiso. Game number 1, puti po. Nag-E4. Sinagot po siya ng E5. Knight F3, Knight C6, Bishop C4, Knight F6, tumira lang po ng D3, Bishop C5. Italian game. Actually, ito po yung tinatawag namin basic opening eh. So, tingnan nyo po, nag-develop lang po sila ng mga minor pieces. Tapos, magkakasting lang yan. Ganun lang simple. So, si was yung knight c3. Ayan o. Ganyan na ganyan yung opening ng mga anak ko eh. nag h6 para hindi makapin yung bishop. Nag-h3 naman or a3 para mamaya po kasi pwedeng patayin yung bishop makakatakbo. Nag-A6 din yung kalaban. Sinagot po ng Bishop A3 ni Wesley. So hinamon, naktinix, kinapture, and then nag-D6. So ito po yung tinatawag nilang Yucco Piano, Yucco Pianissimo, Italian Four Knights variation, So ang ginawa ni Wesley, kung titingnan nyo po, nagkaroon po siya ng double pawn sa gita. Pero nabuksan po yung F-file. Mamaya maglalaro po dyan yung tore. Normally po dito, nakakasling po talaga yan. Pero Wesley so, iba yung approach na ginawa siya po ay nag agad-agad. Akala ko talaga ang play niya, siguro, talaga sa F-file. Pero, eh. Pero, dinipor agad-agad. Ang gusto mong yari ni Wesley, kainin mo, takes, mahihil agad yung pawn structure ko, tapos nakabukas pa rin yung F-file. So, ang ginawa ng kalaban, hindi pinansin, of course, nag-castling lang. Kasi, pag ikaw ang kumapture dyan, kahit na takes or pawn takes, magkakaroon ka ng double isolated na tinatawag. Kaya hindi yan kinapture ni Wesley, siya po ay Pag Pagkakasling niya, tumira po ng Bishop G4 yung kalaban na sinagot lang ni Wesley ng Queen D3. Aba, niya pala ito. Marami na pong beses nangyari, pitong beses. At pagka Queen D3, may mga tumira po ng Bishop H5, Queen E7, Merok E8, mga simple development idea. Pero ang tinira ng White, B5, na sa linya pa rin, inaatake po yung bishop, napilitan tumakbo, yan na po yung novelty ng laro. Kasi dati sa B3 pala nilagay yan, si Wesley dito eh. Tingin ko ayaw niya po sa B3 kasi may ganun eh. Tatakbo ka na naman, di ba? So, umatras sa A2 at ang tinira po ng kalaban, nag-rook B8 na kung saan ang plano po siguro itutulak. Hindi po ako sigurado doon pero nag H3 lang po si Wesley. Umatras yung bishop and then tinirahan lang ni Wesley ng knight D5. Ayun. So bago ka pa mag B5, talo na ako dito. Ngayon, kinapture po yung D4. Nakinapture naman ni Wesley yung F6. Aba, pagkakapture sa F6, nag queen takes and then pawn takes D4. Nahil bigla yung pawn structure ni Wesley at ang lakas pa ng sentro niya, bukas pa yung F-file. Sa ngayon, may mga threat po na talon dyan eh. Pero alam nyo bang binaliwala yan ni Shant. Ang tinira niya po kasi, rook doon eh. Pinahintulutan niya lang po yung knight E5. Kasi pag nag knight E5 ka pala dito, kakainin lang yun ng kabayo. Kain yung reyna, kain din reyna mo. Kaya hindi pala pwede yun. Kaya nga po, ang ginawa is nag rook e na lang si Wesley para i-develop yung isang tore. Nag queen g6 sa ba, umiwas na po uh, sa possible discovery attack na sinagot lang ni Wesley ng c3. At yung c3 medyo mabibigla ka kasi yung queen g6 po, hindi lang naman yun basta-basta umiwas po sa discovery attack eh. ba diba? Meron po siyang threat na bishop takes h3. Pero hindi ginawa dahil losing agad yan. Meron pong knight h4, kahit saan pumunta yung reyna, bagsak yung bishop. Okay? Kaya ang ginawa niyan, tumira po ng king move muna. Na mali pa nga daw, ang tamang tira daw po, knight e7. Siguro lilipat bishop dito, may pressure doon. Pero ng king move, medyo passive daw ang Ang ginawa ni Wesley, nagbishop bishop b1. Ayun. Since, nag king move ka para wala sa pin eh baka itulak na yan eh wala na akong ginagawa doon dito na ako para sa long diagonal na ito ang ginawa naman po ng black nag -Queen sa may g3 na hindi daw ganun kaganda kasi ang idea po ng queen g3 tulad ng kanina gusto niya pong kainin ito eh ayan po kakainin niya po itong h3 wala na po yung knight h4 kasi mapapalit lang yung reina pag ganun kaso tinirahan lang siya ni Wesley ng number one engine move Rook e3 lang. Sa yun na yung Kasi pagka takes mo dito, magna knight sa e1. Defended na, discovery attack, may kain sa bishop next move. Kaya ibalik natin doon, hindi kinapture. Ang ginawa, nag g6 na lang na mali. No, mali. Do kahit tama po ang itira niya, queen g6 na, which is parang passive, no? Bumalik lang. <laughs> Kanina nandiyan yan, pag queen g3. Anyway, nag g6 po siya. Ang kadahilanan po ng g6, eh para po yung tulak wala pong mati doon eh kaso win dito lang yung ginawa ni Wesley win dito lang so ganun pa rin po ah hindi pa rin po makain ito dahil may night e1 ang ginawa na group e7 do doble tinirahan na ni Wesley ng bishop d3 aba tinirahan naman ni Wesley ng bishop d3 na mali bakit po ipakita ko lang kasi nagkamali na pala dito ito pong item dahil sa rook e7. Sa pagkakataong ito kasi, meron na pong knight e5. Ha? Eh ano ngayon coach? Eh di ba tatakbo lang queen g5? Meron pong h4. Eh ano ngayon? Kulit mo din coach eh. Tatakbo lang eh. Pag kinapture po pala, may knight takes O, oh, ganun. Tapos pagka-capture mo, liberatory. Kaya hindi pwede. Kaya nga po ang ginawa, pag nag knight e5 ka dito, h4, takbo ka dun. Yun ang gagawin. Kaso knight takes 7 pagka na ganoon grabe yung engine. Lamang na lamang na daw po ito, si simple kalang ka lang. Ang kulit eh. Rook lang daw po dito sa H3. Yung queen daw po kasi halos matrap. Halos matrap. Example, king G7 ka. Tirahan ka lang ng bishop C2. Mm. <laughs> Yan lang daw po yung gagawin. Antindi ng plano, no? Grabe. Balik po natin doon. Ganon kalalim yung engine. Ang layo yun ang nakita. Kaya si Wesley, hindi niya tinira yun eh. Nag-bishop C2 lang eh. Pagka bishop c2, nag king g7 na. And then, saka nag knight e5 si Wesley. So, pagka knight e5, nag queen doon. Ganun pa rin nangyari, oh. Kinapture yung d7. Ganun pa rin. Pagka rook takes, tumira po ng queen f7. Kasi wala pong mga thread kanina na h4 knight takes, eh. Dahil nandito na yung king, you know. Knight takes g6. Mali-mali araw. Pero, yun po yung pinaka-idea. Kaya, ganyan ginawa. Anyway, umiwas po yung reyna sa pina. Ang gagawin niyan, hindi, kung hindi po gaganito, gaganon. Pero most likely, pwede din mag-E5 at some point. Ang ginawa po niyan, nag doon sa D8 at in E5 na nga ni Wes. Pagka E5, tingnan niyo po yung oras ha. 4 minutes halo si Wesley, 2 minutes yung kalaban. Nag-queen E7 niyan eh. O, nag-queen E7 na kung saan talaga mong mali. Kasi tinirahan lang ni Wes ng queen F6 yan. Pinapalit yung Reyna. Ang best move po, queen move. King move sa G8. Ito po best move yan eh. King move sa G8 na hindi tinira eh. Kaso magkikwin dito para atake dito. Pag dinipensahan mo, tirahan ka naman ng Bishop F5 po. Sanggala. Kulong yung tori daw halos. Kasi pag kinapture po yan, libre, di ba? Merok G3. Pag pumunta ka dito, capture. Pag pumunta ka dito, ay mali pala may tori. Queen H5. Pag bumalik ka para dipensahan, Rook F6. Grabe yung ataking gagawin, no? <laughs> anyway, ganun na mangyayari pag naking G8. Pero ang tinira po kasi, ni Sean, kinapture niya po yan. Kinain niya eh, na binawi lang ng pawn at pagka king mo, tapos agad ang laban pagkatira ni Wesley ng Rook E7. Walang magawa yung tore na trap. E eh, coach, pwede capture rin. Pwede. Paso, pagka pawn takes isang piyesa Aray. <laughs> at dahil doon, nakauna si Wesley. Ano nangyari? Game number two. Tabla. Tabla game number 2 at game number 3. Kailangan kasi maka 2.5 ka dito. Nanalo ulit si Wesley. Ayan o. No? Oh, yung end game na yan. Talagang panalo yan. Naka 2.5 agad si Wesley. Ibig sabihin, move on po siya sa finals ng Division 2. Sino makakalaban niya? Ito, interesting. Tingnan po natin yung detalye. Makakalaban po niya walang iba kundi si Jose Martinez. Pusang gala, tinalo si Bidit to. Si Jose Martinez, tinalo niya sila sa BIC. Tinalo niya si uh, Alexander Injic. Grabe yan, pinagdududahan yan ni Kramnik talaga na nag-e-engine. Kasi nung pag-online, bugbog sarado si Kramnik sa Title Tuesday. Pero nung nag-over the board sila, lumamang si Kramnik. So iba tira niya pag-online, malakas talaga. Pag-over the board sakto lang. Anyway, ayan na nga po. Magkalaban po sila sa finals ni Wesley So sa winner's bracket. Pag nanalo si Wesley So dyan, waiting na lang siya. Twice to beat advantage siya kung sino makakalaban niya. Kung sino man nagcha champion sa loser's bracket eh. Anyway, exciting yung laban na yan. Ako po, <laughs> mapapasubo si Wesley. Abangan po natin yon Muli ito po yung coach, Pini Daniel Kauso. Hanggang sa muli muling pagkikita. God bless po mga kabiyahe. Don't forget to like and share. Follow and subscribe. Bye-bye po. Thank you sa support. because i'm an albatross